tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hinusgahan dahil sa kuko, hindi dahil sa puso. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Nene. At gusto ko lang ibahagi ang kwento ng isang babaeng nagmahal ng buo. Hindi lang sa lalaki, kundi pati sa pamilyang kailanman hindi pala ako lubusang tatanggapin. Ito ang aking secret file. May boyfriend akong marino. Minahal ko siya kahit 2 linggo pa lang siyang nanliligaw. Matagal na niya akong gusto. 6 na taon mula nung una ko siyang i-reject. Sa panahong yun, naging sila ng isang babae. Etong babaeng to ang naging long-term girlfriend niya. Pero ex na niya. Kaya nang niligawan niya ako, ang sabi niya sa akin, matagal na silang wala. Siya raw ang laging nasasaktan. Ako naman naniwala dahil mahal ko siya. Hindi ko alam habang pinaniniwala niya ako ang mahal niya. Patuloy pa rin pala silang nagkikita ng ex niya. Ako ang nililigawan. Pero pinapaasa pa rin niya ang ex niya. Nalaman ko ang lahat ng ito nang maging kami na. Naipakilala ko na siya sa pamilya ko. 2 buwan pa lang kaming magkarelasyon nang ipakilala niya ako sa pamilya niya. Yung tatay niya, professor ko dati sa college. At unang beses kong makikilala ang nanay niya. Nagkita kami sa restaurant. Boodle fight ang setup. Kaya gumamit kami ng mga kamay namin sa pagkain. Yung tipong kamayan. That time, meron akong nail extensions. Enjoy naman ako at mukha namang enjoy ang lahat. Kaya akala ko maayos ang lahat nung gabing yun. Pero pagka-uwi nila sa bahay, doon pala nagsabi ang nanay niya sa kanya ng, "Anak, baka hindi mo naman mapaghugas yun ng plato?" DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko naman yun narinig mismo. Naikwento lang sa akin ng boyfriend ko. At nang marinig ko yun, parang pinagsakluban ako ng langit at lupa. Kumbaga, isang tingin lang sa mga kuko ko, hinusgahan na ako agad kung anong klaseng babae ako. Simula noon, nagdesisyon ako na patunayan sa kanilang mali sila. Kaya sa unang pagpunta ko sa bahay nila,
Agad akong nagkusang maghugas ng plato. Walang nag-utos sa akin. Hindi ko yun ginawa para magpa-impress, kundi para ipakitang kaya ko. Kaya ko na hindi ako inutil at marunong akong makisama. At oo, marunong akong maghugas ng plato. Hindi lang literal, kundi pati sa buhay. Marunong akong tumulong, mag-adjust, makisama, at magpakumbaba. Binago ko pa nga ang pananamit ko. Inalis ko rin ang nail extensions ko. Sa tuwing bumibisita ako sa kanila, lagi akong may bitbit na pasalubong. Pagkain, prutas, tinapay, kapag may okasyon, todo bigay, Mother's Day, New Year, Valentine's, dumadaan ako sa bahay nila para mag-abot ng cake, bulaklak, o kahit anong pagpapakita na meron akong malasakit o naaalala ko sila. Hindi para humabol ng pabor, kundi dahil mahal ko ang boyfriend ko. Gusto ko na mahalin din ako ng mga taong mahal niya. Minsan, iniimbitahan nila ako sa mga handaan kahit wala ang boyfriend ko sa bahay nila. Pero laging huli ang abiso sa akin. Madalas, sa mismong araw ko lang malalaman na merong gathering. Hindi ko naman alam kung talagang gusto nila akong dumalo o para lang masabi sa boyfriend ko na kinumbida ako o tinawag nila ako. Pero kahit last minute ang imbitasyon sa akin, pumupunta pa rin ako. Kahit na pagod ako sa trabaho. Kahit hindi nakaplano. Kasi ganun ko sila pinahahalagahan. DJ Rocky at DJ Jello, masasabi ko na ginagawa ko ang lahat-lahat para tanggapin ako ng pamilya ng boyfriend ko. Unti-unti nararamdaman ko naman na umu-okay kami. Pakiramdam ko, gusto na rin nila ako. Pero isang araw, naghiwalay kami ng boyfriend ko dahil niloko ako. At ni isa sa kanila, nakapamilya niya. Ni hi, ni ho, ni hello o kumusta. Walang nagtanong sa akin. Walang nag-message sa akin. Walang nagtanong kung okay lang ba ako. At eto na ang mas masakit na nalaman ko. Nalaman ko na tinutulungan pala ng pamilya ng ex ko na magbalikan sila ng long-term ex niya. Yung ex, kinukumusta. Pero ako, hindi. Doon ko na napagtanto na hindi porke marunong kang makisama, tatanggapin ka na talaga. Hindi porket nagbibigay ka, mamahalin ka rin pabalik. At hindi porke nagbago ka para sa kanila, magiging sapat ka na. Masakit DJ Rocky at DJ Jello. Dahil lahat ng kaya kong ibigay, ibinigay ko.
Lahat ng kaya kong baguhin, binago ko. Dahil inuna ko yung pagtanggap nila. Hanggang sa nakalimutan ko na tanggapin ang sarili ko. Pero ngayon, pinipili ko nang bumitaw. Pinipili kong mahalin ang sarili kong minsan kong naisantabi. Ako ang babaeng hinusgahan dahil sa kuko. Pero natutong piliin ang sarili sa dulo. Nag-adjust, nagpakumbaba, nagmahal ng buo. Pero sa huli ay natuto. Natuto na hindi lahat ng gusto magkakatotoo. At hindi porke nagmamahal ng buo ay masusuklian na ito. Hindi lahat ng pamilyang gusto mo nakabilangan ay handang tanggapin ang kabuuan mo. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Jello sa pagbibigay ng daan sa mga pusong tulad ko na bigat na sa nararamdaman. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nene. At ito ang aking Secret 5.